tandaan natin yung ating pagpapakuan para di nawawala. Tapos pakuan natin ng pinaka-stopper nya. So magandang araw mga Oragon, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga viewers natin dyan, shout out sa inyong lahat. So andito tayo, day 24 tayo ngayon. So pagpatuloy natin tong paggawa ng mga scaffolding dito sa ating Matacong project. Yay! So mahirap na yung daanan dahil naka na tayo, mga naka-grease na, tapos naka forma na ng mga tukod. So yun mga Oragon, pagpatuloy natin trabaho dito sa Matacong project. So sa mga baguhan natin dyan na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ito, subscribe na po kayo para lagi kong update sa mga bago kong i-upload. So sa aking video ay marami kayong matutunan tungkol dito sa larangan ng pang-construction sa mga kapwa ko dyan, construction workers. Pero tayo sa bali. Hindi kulang pa eh. Ay ba ibang hardware ang pagkuhan niya? Iba. Yan. Bali. Tari na yan. Tari. Naka sa camera. Camera. Init. Lakas ang init tapos sa lukha. Ang yelo, patay. Bali saw-saw. Hindi nagpapakamatay. Kang nga ni ininom tubig bagang sa ordinary lang, di ito mainit-init. Tapos sabay halo-halo. Kulog. Yay! Ari na lang yung gibuan eh. So may mga nagawa na tayo dito yan para sa mga side. Naka-prepare na. Para maudo. Para po vaccine. So may nag-deliver ng 2x3. Yan, nasa yan, nasa 500 piraso 2x3. Balik kapon may nag-deliver din ng 500 piraso 2x3. Naubos agad ngayon, yung araw lang to. So ngayon deliver naman yan 500 piraso ulit. So, yan. Medyo yung iba lumbod pa ba, wala, di pa gaano matigas yung iba. So pangit yan, pang sa slab, pang brace na lang yan gagawin. So inakot na nila dito sa para umpisa naman ulit yung pag lagay ng mga brace sa tukod. So ito sinusukat niya ay 125 para sa runner natin, yung pagpapatungan ng ating forma. Pitoner. So yan. 4 sa akin. Ha? 4 sa akin. 4 sa'yo. So halos na natagan na ng scaffolding yan. Natagan na lahat. Magalo sa kasero na. So ito yung magiging guide natin sa ating papatungan ng forma. Yan.
Katagasman. Daw malumong Katagasman. So dito yung pagpatungan ng ano. Naka-slide lang siya dahil sa doon kasi sa baba medyo may tubig na. So dito na lang tayo naglagay ng ano, pa-slide siya. Pag ano, pa-slide. Diyan natin yung kapatong yung mga railing natin. Papunta doon sa kabila. Yan. Paikot. Guys, magkakita na guys. Punta doon. So yan naglalabas sila din ng bakal. Napasok mo sa dulo. So continue pa natin yan dyan. Tuloy-tuloy pa rin yan. Maglalagay tayo ng brace dito para sa patungan ng ating forma. Pira na yan? Dito? Dito. Guys, maganda guys ang yung kulandera.
So, dumaan kita, no? Ner. Value. So, doon na kami sa kabila. Tapos na namin tong isa na tong siding. Doon tayo sa kabila. Medyo bago. So, malambot yung ating ano, coconut oil. Malambot yung ating kukulamber. Oil na lang, wala nang coconut. Lagyan mo ng oil para madulas. So, yung mga napagod itong mga kasama natin, no? Sobrang init. Yung sa dulo, oh. Sobrang pagod na pagod. Pagod na pagod yun, oh. Yun. Tapos yun. Oh. Yan. Nakita mo si Boy tulog, ayun si Boy tulog. Sobrang init kasi. Nahirapan sila makamove on. Tapos dyan maglagay pa. Yan na lang yung ano natin. Maglagyan ng mga poste. Yan ang area na yan sa may CR kasi bibinisan yung CR. Yan na lang, tapos maglagay tayo lahat ng mga railing. Lahat na yan. Ha? Malumay man, kulay lang pala. Oh. Kulay man lang. Kulay man lang, matagas. Guhitan mo yan. Tandaan natin yung ating pagpapakuan para di nawawala. Tapos pakuan natin ng pinaka-stopper niya. So yan. Pantay lang ng tansi kasi tayo pag gumagawa yung stopper dito sa baba. Kung ba pinakapatong ito dito stopper to niyan. So dito ito rin libre na din yan. Itong tansi na to yung pagguguhitan natin dito. Yan, yan. So yun yung papakuha natin. Ano ba yan?
Bayan. Nahulog na guys sa iyang laganan. Ang purpose yung ginawa natin stopper para dito, yan. So, para kumantay siya. Para pantay na sana. Medyo malayo. Itutulak ko na lang siya. Tapos dito. Pinutin natin to. Silipatan natin dito. Sige pa guys. Ito lang. Ano mo pa? So yan mga kuragon, kagandahan dahil ito yung starter natin, tapos ito yung tansi. So pantay. So yan, punutin na. Yan. Yun. So yan, pantay na pantay siya. Yan, pantay na pantay siya. Oh. Tapos starter natin. So yun mga kuragon, kaya dinudouble natin yung ating sako dahil itong kahoy natin, itong desportes natin medyo malambot. Baka bumigay lang. So kaya dinudouble natin yan. Tapos maglagay pa tayo dito ng additional brace. Ito hanggang diretso pupunta sa dulo. Tapos bukod doon, maglagay din tayo ng brace pababa. So pag ganyan pababa, maglagay pa tayo dyan. So para lang tumingkay. Libong ako.
Okay. Dito. Kasi ito ano? Kang equipment. Metros. Tapos ang siya yung mga tikala. Hindi na ulog. Nakatingin ako. Ting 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 ting. Patingting na, patingting na. Bitaw. Wala nang iba. Yes mo. Yes mo. So yan na yung ano, siding natin dyan. Tinataas na nila yung siding natin. Yan. Kami yung mga Spider-Man. Spider-Man, just call me Formaman. Pa? Siya pa. Hindi na ako Ayan. lilipat eh. Pantay lang. Pantay lang yung ano natin yan, dugtungan yan. Pantay to, saka dito pag pantay yan. Saka yung dito, pantay din. Para parehas yan. So dito tayo sa kabila, sa dulo. So dito nakapagporma na, yan. Naporma na yung kabilaan. Isang kulom. So itong naka-asli na yan na dos na yan. Naka-stacker niya dito sa ano, sa forma sa baba. Para sakto lang yung laki. Sige. Tara. So yun. Saka sa kabila ganun din. Sabayin ta kanina, sabay. Sige, sabay. Sabay sa ulan. Alit taranggan. Okay mo. Ano sabit? Sabi mo sabit. Ito palang sabit. Binaba na, binaba na. Yan. Ayan. Tulak na lang to. Op. Hindi ka nagkakasabay. Sabay, sabay. Yan. Ako na. Taas. Ito ba dapat pa? Ah? Ito yung ano niya. Dugtungan niya. So magiging kapal ng buhos natin dito sa ko. So patong dito yung ating forma. Patong dyan.
So magkakaroon din tayo dito ng ng tres yan papunta doon para paputungan ng mga forma. Bahala ka! Hindi ako kapatalo! Bahala ka! Kahit kanino! Kahit ko palito! May tanong! Wala ko pakalam sa'yo! Kapatay kita! Kampay na ka rin kapunta! Kapay na ka! Kapay na! So ang finish dito galing dito sa Biga 30. Top flooring 45 yung top flooring niya. Tapos kaya may kapal siyang singko. Finish nun sa baba. So tulak. Tulak natin to. Diba? Ha? Taplis. Nakakaon na yan. So nakapasok pala ng konti ito, ng 1 cm, pero okay lang yan. Kaya pa naman tanggalin kaysa hindi lang lumaki ng mga 2 o kaya 1 inches, mahirap na yun. Papa po, naglalabo. Ano pa ta? Tut. Lasig na ko ano, dapat sa tingin na ron. Ay, Ano binakuan? galapa. Galapa lang baga lang. Yun. Tagilid ka, kabutang ka. Kailangan na ka, pag inilipan ko na sa... Ginalapan mo lang. Ito, anti-baining ano eh. So, pwede naman itong tulakin to. Ayan. Ayan. Ito, ito ba? Hindi dahi pa rin siya. Hindi, pako. Pako. Isa din. Taas mo ni taas. Yan. So yun. Tapos, sabi. Ayan, oh. Tulak. Daw di tres? Dawa di tres basta maka ano? Dama ko di tres. Di ko tapos na. Dili, isa lang. Sa valyo. Yan. Pag sa'yo yan, ikatutulak mo kayo sa ito. Uy. Tiko andit. Mga yan. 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 So ito mga kuragon, sumubra siya ng konti yan. 1 cm. Kasi Yung types na. yung pagkatabas kasi nung ano nung dos forma hindi pantay patarik mas kaya medyo lumagaw. Di ka nagbale! Pero pwede na yan. Kaya naman tanggalin yan eh. 1 cm lang naman yung ano difference. Baklat talaga ako! So ayun. Naman! So Pwede rin po ba? patapos na dito. Maglagay lang dito ng baka bukas maglagay sila ng ano. Tawag ito. Pagpapatungan ng forma. So dun, okay na tayo. Malapit na matapos. So yung bakal pala dito na ipasok dito sa ano, kulom ng Biga. 10 yung nailagay na bakal dito sa loob. So 3 dito sa taas, 3 sa baba. Tapos dito sa gitna, 2. So yung sa taas niya, pinaka-extra bar. So yan. Punta doon sa dulo.
So bukas maglatag na sila. So yun mga koragon. Ito na yung nangyari ang ginagawa natin itong Matacom project. Ayan. Nakapag-brace na tayo. So next week baka malatagan na natin ito na forma para sa biga. So yun, sa mga baguhan natin yan, pakisubscribe naman para laging update sa mga bago kong in-upload na video. Shoutout pala sa mga silent viewers natin dyan na patuloy na nagsusuporta sa akin ginagawang video. Yan. So, panoorin nyo to hanggang matapos itong aming ginagawa dito na project sa Matacom project. Eskulan to ng mga madre. So sa mga madre dyan, shoutout sa inyo lahat. Yan. So hanggang dito lang aking video. Maraming salamat sa mga nagsusuporta. Thank you.